Right, what's up guys? This is Del Mundo Show and this is Mundo. And gumagawa pa ako ng mga iba't ibang video at kung minsan ay mga bike related video. And for today's video, let's talk about this. So ito na guys. Susubukan na natin to kung magfi-fit ba siya sa cogs natin na 13 speed. Hoy! Ayaw! Miming! Excuse. I-unbox na to na. Okay, alright guys. This is it. Nakabili na ako ng bagong hubs. At ito ang Speed 1 Soldier. So, ito po yung box niya. Ito po yung kanyang mga specifications. Maganda ng kanyang box. Nabili ko nga pala siya guys sa bike ko. Nabili ko siya ng sa halagang 3,500. So shout out nga pala sa bike ko. So nagbebenta sila ng mga magaganda at murang bike parts. So tara, let's unbox this. Alright. So ito ang kanyang laman guys. So may mga free ano kaya ito, para siguro ito sa mga true axle na frame. So ito po ang kanyang mismong hubs. Yan, blue na blue. Ito ang kanyang mga skewers. Alright. So may warning. So babasahin lang natin yan mamaya. Okay, tanggalin muna natin tong naka belt sa kanya. Natin tong kanyang mga belt. Itong paalala. So ito na siya guys, ang front hub. Okay, 32 holes po pala ito. Okay, so magaan lang siya guys. Ito ang kanyang rear hub. So yan, Speed 1 Soldier. So ito na guys. Susubukan na natin to kung magfi-fit ba siya sa cogs natin na 13 speed. So nakalagay dito. So 12 speed siya for MTB. So sinukat-sukat ko ito guys before ako bumili. So parang kasya lang naman. So malalaman natin ngayon kung kasya nga ba talaga. So try natin siyang i-fit mga guys. Right. Last cog. Okay, mukhang kasya lang naman. Yay. A few moments later. Lima naman ang box, anak Meng. Hoy! Bebe. Okay, naghigda ha. Dili ka kamrason. Okay, mag-isi. Okay, sound check natin mga guys. Okay, alright mga guys. So, kasya lang ang stock 13 speed cogs ng Forever X880 sa 12 speed na Speed 1 hub, Speed 1 Soldier na hub.
So, kasya lang siya mga guys. So, ipapa-install na natin to. So, update ko kayo pag nabuo na uli ang ating wheel set. Alright, sa mga di pa nakapag-subscribe, please click the subscribe button. Please click the bell para ma-notify kayo sa ating next video. Please click na rin ng like at share. And please leave a comment. Thank you. Maraming salamat. Alright, bye-bye naming. Bye-bye naming. Bye-bye. Okay. Yo. Sakit na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye.